Yung future wife. Nakita pohon. Yeah. Tungkol si Michael Ryan Galido Galares. Michael Ryan Galido Galares. Pag si Grace and Grace. Pwede pa. Paano mo nibasahon? Pwede na. I love you. I love you. I love you. I love you too. I love you too. Ano ba nadarama? Huwag nang paligoy-ligoy, paligoy-ligoy pa pwede. Kaya ni mo ya. John Fred? Kotood si Gel. Gel, yung future wife. Yung future wife. Nung magagawa, laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, ako ay natutuwa. Kahit di sinasadyang Junjimar. Ako to si Grace and Grace yung future wife. ano ba nadarama? Huwag nang paligoy-ligoy, paligoy-ligoy pa pwede ba? Kaya ni Kuya. Michael. Michael? I thought. Si Gel, yung future wife. Thank you. Ang pangalan nito? Felzan. Ako taon si Juan. Gel. Yung future wife. Okay tagal kitang hinarap, okay tagal ko rin nangarap na makapiling ka. Kaya ni mo yan. Pero, ako taon si Gel. Yung future wife. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, ako ay natutuwa. Ang pangalan ni mo yan? Retard ka ng baka. Kotood si Gel. Okay na kaya? Okay na ka na. Ikaw maakuan. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, Ano ha? Ano pabasa ni mo? So dahil ka dyan, dili na wato sa mga. I love you. I love you too. ano ba